what's up mga kapare ko? Ayan, panibagong umaga na naman dito sa bundok ng Natuldukan. So, meron naman tayong pakulo na naisip. Siyempre kasama ang Team Pare Koy. Ito ay ang Subo Lugaw Challenge. Pero lalagyan natin ng twist. So, magpipiring tayo para hindi nila makita kung paano magsubo. And guys, kung bago lang kayo sa channel namin, don't forget to click subscribe and notification bell button for more videos upload. Let's go! Tingnan natin ang dalawang player. So lahat kami partner kami niyan. So sila muna ang mauna. Sabi niya makuha. Ganda yan. Kita. Ayan. Yan, sinag. Makakita ninyo. So kami siyempre ang audience dito saka judges na rin. Baka may magdaya eh. Oh, sige. Oh. Hawak ang plato. Hawak ang plato. Lang yung plato niyan. Hawak lang dyan. Kutsara. Subo. Okay, go. Okay, go. Anong sabay ba kayo? Oh, sige, go. Sabayan ninyo. Nalaglag ang Marky. Ungo. Walang mamaya, wala tayong mouth. Sige, go. Ayun ba? Nasa na? Sige, may laman. Sige, may laman. Dali. Ulo na, ulo. Ayos, ayos. Nahawa ko. Wala na? Ayun, okay na. Ayos na, guys. So, next partner tayo. So, what's up mga kapare ko yan? Pangalawang partner tayo. Siyempre si Christoph at saka si Pongs. Go! Piring. Siyempre, kailangan piringan muna natin yan. Makakita mo naman sa mga Diba? video. Dilim. Madilim mo lang yan. Oh, ilan ito, Pongs? Nasa na yung plato? Ilan ito, Christoph? Wala nga ako makita. Eh, ba't mo tinapik? Okay, go! Sige, hawak na kutsara. So, hawak kutsara. Yan. Lumapit-lapit ka, Papi. Di maki, ano? Ano nga yan? Kaliwa pala ito ay. Hindi? Matatalingan daw. Yo. Sana? Ano rin? Sige! Go! Saan lubungan? Ang daya! Hindi pa tapos! So, what's up mga kapare ko? Pangatlong pair na tayo. So, siyempre si Baluka at si Zoraida. So, let's go! Ilan ito, Tinay? Isa. Ang nakita. Lagi nagkaganon Ilan ito? Ilan ito? Dalawa. Oh, ilan ito? Ano? Okay na. Ilan to? Ilan to? Dalawa. Sige. Okay. Sama ka kutsara. Sana? Sige. Napuha pa mo. Go! Start! Sana Go! ng kulan. Lapit kayo, lapit. Layo! Ano? Nagsibat! Hawakan! Hawakan! Huwag lang hawakan. Pabayaan mo may dumating. Sandok ka, sandok. Dali, dali! Lapit kayo! Lapit kayo! Kapay! Lapit kasi kayo. Karo nag... Layo. Nalipad niyo. Hawakan! Hawakan! Uubusin niya, wala kang kaalis. Dali, dali! Marami pa. Babagalit ka Sana! niya. Sana! Layo na ng naglag! Ang dalag ng sibat! Laglag yung Martin. Lalim ka lang! Laglag niya. Oo. Hindi ko nakikita. Di nakikita. Okay. Karon.
Madami pa, madami pa. Layo na. Layo na. Wala lang kasi. Sige na. Go, maubos na. O, last na yan. Subo na yan. Last na subo. Teka lang. Nahawakan. Lamugan ka ba? Lalayo ng saing kay Tina. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me,